Hello everyone, i-share ko lang po sa inyo yung lulutuin ko na recipe ngayon na banana cake na natutunan ko po sa isang Pilipina dito sa taga London. So sa akin naman po, dahil nagwa-watch out po ako sa carbohydrates, ito na ang ginagamit ko na flour na self-raising with seeds. Medyo healthy po siya, yun nga lang medyo may carbohydrates pa din. So ang ginagamit ko na recipe nito, 1 egg, 2 bananas na medyo maitim na po siya kasi mas madali po siyang yung para bang lamutakin. 1/2 teaspoon po salt, tapos bicarbonate soda 1 teaspoon, and 1 teaspoon of baking powder, 2 tablespoon cooking oil po. Ito po siya, saan ba yun? Yung pala, hindi ko nakita yung 2 tablespoon. Tapos yung brown sugar po ang ginagamit ko dahil medyo healthy naman po. So again, maglagay lang po ako ng medyo maliit na cup dahil hindi po ako mahilig sa matatamis. So kung kayo naman po mahilig sa matatamis, you can make it 2 cups or 3. So we all different. 1/2 cup of milk, kahit anong milk po na i-add nyo, pwede po yun. So again, is entirely up po to you na kung ano po kayo yung mga carbohydrates nyo, if you want to stay slim and healthy and living more longer. Yun, marami pong idea na magkaroon po kayo ng less carbohydrates, na habang nandito tayo sa bahay, bawal pong lumabas. So marami pong paraan na para malibang po ang mga isipan natin. So mamaya i-share ko po sa inyo pag naluto na yan. So ito na po yung ready to go na po, ipasok sa oven. Maya pong konti maluluto na po yan. So mga 45 minutes lang po siya. So siyempre pag naluto na yan, masarap po yan. So more protein po yan. Yan po ang mga recipe ko dito sa bahay. So yun nga lang, sinasabi ko earlier na yan lang po ang alam kong lutuin na recipe. Kaya marami po, kailangan ko pong mag-aral pa ng ibang recipe para mayroon din po ako ma-share in the future. So, in 45 minutes, ready po siya, 180 Celsius. So, i-share ko po sa inyo yan maya-maya. Ito na po yung banana cake ko. Sa wakas, naluto na din ng 45 minutes. So, high protein po siya. Yan. Na-slice ko na po yung isa. Yun nga lang, medyo durog po yung pagka-slice ko dahil mainit po siya. Yan, hindi ko kasi hindi na ako nakahintay ng lumamig pa. Kailangan ko na tikman agad para mainit dahil masarap po sa kape. Yan. Kung sino man po yung mahilig sa mga protein na mag-maintain po sa mga yung stay slim. Ito po ang magandang idea po na mag-maintain po sa sa timbang. Tapos, yun nga lang, medyo more carbohydrates naman po siya. Pero we all need good carbohydrates anyway. Kaya, mas okay po siya kumpara sa iba. Yan, masarap po talaga siya. Ito lang pong kinakain ko pagdating sa, pag may craving po tayo na medyo matamis-tamis. Yan lang po. So, thank you so much for watching everyone. And I will see you very soon. Please, comment, like, and share. See you soon. Bye.